Noong 1941, sa kasagsagan ng bakbakan ng Germany at Soviet Union sa Stalingrad, nagpanik ang mga opisyal at sundalong Germans dahil umano sa isang malupit na Russian sniper na isa-isang nagpatumba sa mga matataas na opisyal at sundalo. Ngunit parang isang multo, ni isa sa kanila ay wala pang nakakita sa kanya. Sa kagustuhan gumante, pinadala nila ang pinakamalupit na sniper noon ng Germany upang ang dalawa ay magtutuos sa pagalingan ng pagiging asintado. Ito ang true story ni Vasily Yaitsev, ang pinakamalupit na Russian sniper noong World War II na nagpatumba ng aabot sa 225 na kalaban gamit-gamit lamang ang kanyang scope at rifle. Mesta! Yeah. Kalmado, asintado at metikuloso, sa mga salitang ito maaring ihalintulad o ilarawan ang isang batikang sniper at sa panahon ng World War II, bagamat kabi-kabilang ratratan at pagsabog ang nagaganap sa buong mundo, dito lalong nahubog ang role at importansya ng mga snipers pagdating sa digmaan. Dahil dito, naging isang prestigyosong posisyon nito sa anumang sandatahang lakas noon. Marami mga sundalo ang nagkakandarapang mapabilang sa nooy pinakaastig na hanay. At dito nga nagumpisa ang alamat ng isang sundalong naging bayani ng mga Ruso at naging sakit sa ulo ng mga aliman na si Vasily Yaitsev. Si Vasily ay pinanganak noong March 2, 1915 sa Yelenenskoy, Russia. Bago pa man maging isang tanyag na tirador ng kalaban si Vasily, lumaki muna sa isang mahirap na pamilya ang legendary sniper in the making. Para makaraos araw-araw, siya kasama ng kanyang ama ay laging nagtutungo sa Ural Mountains upang mangaso. At dito niya marahil nakuha ang kanyang maagang skills sa marksmanship. Bago pa man umasinta ng mga ulo sa gitna ng bakbakan si Vasily, tila nakapagpractice muna ito sa mga usa at asong lobo na pagalagala sa kakahuyan malapit sa kanila. Sa murang edad na 12 anyos, naiuwi ni Vasily ang kanyang huli mula pangangaso. At yun ay isang fully grown na asong lobo. Gamit-gamit lamang ang 20-gauge shotgun na binigay sa kanya ng kanyang ama. Isang kalabit lamang ang kinailangan ni Vasily upang maiuwi ang kanilang hapunan at ang una niyang tikim sa pagpapatumba ng isang buhay at gumagalaw na target. Nakagraduate si Vasily noong 1930 sa isang construction college sa edad na 15 anyos lamang at bukod sa pagiging isang marksman sa pangangaso, naging bihasa rin ang binatilyo sa accounting at pagiging isang fitter o installer ng mga makinarya at electronics. Matapos naman ang pitong taon na pag-aaral sa kanilang military school, naging isang clerk sa artillery department ng Pacific Fleet ng Russia si Vasily. At hindi kinalaunan dahil sa kanyang talas pagdating sa numero at analytical skills. Si Vasily ay na-appoint bilang ulo ng finance department sa Pacific Fleet ng Sandatahang Lakas ng Russia. Sa loob ng apat na taon ng pagiging head ng finance department at pagiging isang petty chief officer, nakagawa ng pangalan si Vasily para sa kanyang sarili. Dahil sa kakaibang pagmamahal nito para sa kanyang motherland at para sa kanyang mga kasamahan sa Soviet Navy, handang-handa ang nooy 22 anyos na ibigay mismo ang kanyang buhay sa ngalan ng kanilang pinaglalaban na impluensya at kasarinlan. At pagpasok nga ng World War II, dito tila na testing ang kanyang nasyonalismo, tapang, talino at ang kanyang pagiging asintado. 3.15 ng madaling araw noong June 22, 1941, hindi inaasahan ng mga Ruso na sila ay sasalakayin ng mga inaakala nilang kakampi ng mga Germans. Ang kanilang kumpiyansa sa inaakala nilang kaalyansa noon ay buhat ng pinirmahan nilang kasunduan na tinaguri ang Hitler's Stalin Pact. Ang kasunduang yun ay isang Treaty of Non-Aggression sa pagitan ng Germany at ang nooy Soviet Union. Para sa madaling pagsasalaysay, nilalaman ng kasunduan yun ang kasiguraduhan na hindi kailanman gagawa ng anumang opensibang hakbang ang magkabilang partido sa isa't isa. Ngunit binali mismo ng Germany ang kasunduang yon sa pamamagitan ng isa sa pinakamalaking paglusob sa kasaysayan ng gera na kinabibilangan ng sampung milyong sundalong Aleman At yon ay ang Operation Barbarossa. Dahil sa pagtataksil ng Germany sa kasunduang nilagdaan nila, napuno ng galit, pagkadismaya at alab ang damdamin ni Vasily na lalong protektahan ang kanyang bansa laban sa mapangabuso at tuso nilang kalaban. Gantong klase rin nagigil ang nararamdaman ng kanyang mga kasamahan sa Navy. Dahil dito, bagamat marami sa kanyang mga kaibigan ang mga nasa itaas na posisyon na, sabay-sabay silang nag-request na kung maaari sila mismo ang i-deploy sa gitna ng bakbakan upang maghigante sa paghuhuda sa kanila ng dating inaakalang kaibigan na Germany. Ngunit hindi naging madali ang lahat. Makailang beses nag-request si Vasily na sila mismo ang ipadala sa pusod ng gera sa Stalingrad. Ngunit limang beses na deny ang kanilang request. Pero dahil sa pagpupumiglas ng damdamin at kanilang pag-ibig sa tinubuang lupa, siya at ang mga kasamahan sa Navy ay sa wakas na-approve at naging senior warrant officers sa kanilang pag-transfer mula Navy papuntang Army. Na-assign mismo si Vasily sa 1047th Rifle Regiment ng 284th Tomsk Rifle Division. At sa kanyang pag-transfer ng division, Napasama si Vasily sa isang laban na laging na sa history books pag pinag-uusapan ang World War II. At yon ay ang Battle of Stalingrad. Para sa madaling pagsasalaysay, dinipensahan ng Soviet Union ang Stalingrad dahil sa access nito sa oil fields nila na nasa Volga River. Dahil dito, batid ng magkabilang kampo ang importansya ng lugar na yon sa kasalukuyang pandaigdigang gera. At dahil trinaydor sila ng inaakala nilang kaibigan na Germany, nakalasap ng matinding resistance ang mga aliman laban sa mga galit na galit na Soviet Army. At dahil sa matinding bakbakan mula sa magkabilang kampo, ang Stalingrad ay naging isang military battlefield na 24-7 ang pagputok, pagsabog at pagpatay. At kahit na tila walang katapusan ang pagdating ng puwersa ng mga ahas na aliman sa kanilang teritoryo. Hindi pa rin nalalagasan ni Katiting Natapang ang mga Soviet soldiers na naroon sa lugar upang depensahan ng kanilang bansa. Bagamat siya ay nasa harapan ng Hanay, walang takot niyang nilabanan ang sandatahang lakas ng Germany. Mabilis niyang na-impress ang kanyang commander dahil sa bukod sa talas ng kanyang utak sa pakikipaglaban, siya ring talas ng kanyang mata sa pag-aasinta ng mga kalaban. Dahil dito, agad-agad siyang napromote bilang isang sniper at sa mga oras na ito, nasa kanyang element na si Vasily. At dahil nasa pwesto na si Vasily kung saan siya pinakamagaling, dito na nagsimula ang kanyang marahan ngunit epektibong paglagas sa hanay ng mga Germans. Tulad ng mga magagaling at matatalinong snipers, hindi iisang lokasyon lamang ang pinanggagalingan ng bawat pagtira ni Vasily ng kanya mga kalaban. Mula sa mataas na lugar, maaari ring gawing kublian ng isang sniper ang mga guho ng mga buildings at iba pa Ayon mismo sa kanya, matapos ang ilang pagpisil ng gatilyo, agad-agad siyang magpapalit ng lokasyon upang mahihirapan ang mga kalabang matunton ang kanyang posisyon. Hindi nag-ooperate ng mag-isa si Vasily. Sa katunayan, ang mga Soviet snipers ay may body system o laging may kasama. Para kay Vasily, ang kanyang naging body sa madugo at magulong Battle of Stalingrad ay si Nikolai Kulikov. Kasama si Nikolay, ang sniper at scout duo ay naging tanyag sa kanilang hide and sting tactics. Isa sa mga methods na kanilang operasyon ay ang pag-cover ng isang malaking area mula sa tatlong posisyon. At dahil sa method na ito, naging epektibo ang kanilang duo. Sa katunayan, may isang beses na napatumba ni Basili at Kulikov, ang isang German officer na may layong 800 meters mula sa kanilang pinagtataguan. At dahil sa kanyang malamultong presensya para sa kanyang mga kalaban, Naging usap-usapan sa hanay ng mga Germans ang isang di secret weapon ng mga Russians kontra sa kanila. Bagamat naging madulas at epektibo ang taktika ni Vasily at ng kanyang spatter, nagpatuloy pa rin ang madugo at maingay na gera sa Stalingrad. Ang inaasahang linggo lamang ang itatagal na gera ay nagpatuloy pa ng ilang buwan na may 24-7 na putukan at patayan. Ganun pa man, hindi nagpapakita ng kahinaan ang magkabilang kampo, partikular na ang hanay ng Soviet Army. Lalo pang nagigting ang kanilang opensa noong naglabas ng order si Joseph Stalin na walang aatras hanggang matapos ang laban sa Stalingrad. Bawat hakbang palusong ng mga Germans ay pagsalubong sa mga landmines, Molotov cocktails at snipers mula sa mga Soviets. Sa mga oras na ito, Lalong nahubog ang taktika ng mga sniper mula sa hanay ng mga Soviets, partikular na ang bida nating si Vasily. Nagsimula na silang tumarget ng mga high-ranking officials mula sa hanay ng mga Germans upang bumaba ang moral ng unit na kanilang hinahawakan. Ngunit ang pag-target sa mga yon ay hindi sindali ng pagpili ng target sa open battlefield. May isang pagkakataon na inaabot ng oras o araw ang paghihintay ng target ni Vasily at sa oras ng kanyang paghihintay, hindi dapat nawawala ang kanyang paningin sa pag-oobserba sa lokasyon ng kanilang target. Hindi dapat siya gagalaw at dapat maingat siya na hindi malocate ng kalaban ang kanyang pinagtataguan. Isa rin sa mga naging tatak niya bilang sniper ay ang paggamit ng decoy upang ma-reveal ang pwesto ng kanyang mga kalaban. Dito gumagamit siya ng props tulad ng helmets, gloves o mismong baril mula sa mga namatay niyang kasamahan at ibabalandra ito sa mga obvious na lokasyon para maging isang target ng mga kalaban. At sa oras na matamaan ang kanyang dikoy ng bala, agad niyang i-retrieve -re ito at pag-aaralan ang butas na pinagtagusan ng bala. At matapos na i-consider ang uri ng bala, bilis ng hangin, temperatura, lokasyon at iba pang mga factors, malalaman ni Vasily kung saan nagtatago ang kanyang mga katunggali at doon niya tatapusin ang kanilang tila duelo sa loob ng battlefield. Sa pundong ito, halos isang daan ng kalaban at iilang opisyal ang napatumba ng tambala nila ni Nikolay. Dahil sa kakaiba niyang nasyonalismo at marksmanship, naging kaliwat ka ng laman ng Soviet propaganda si Vasily bilang simbolo ng katapangan at kagitingan para maging ehemplo sa kanilang mga sundalo at umalab lalo ang damdamin upang depensahan ang kanilang bansa mula sa mga traidor nilang kaaway. Dahil sa kanyang pag-eliminate ng maraming sundalo at mga high-ranking officials, naisip ng German forces na tugisin ang tumutugis sa kanila. Ika nga sa kasabihan, fight fire with fire. At ipinadala nila umano ang isang elite German sniper noon na si Erwin Koenig para tugisin ang hindi nila kilalang super sniper ng mga Soviets na unti-unting lumalaga sa kanila. Noong una, hindi pa alam ni Vasily na may tumutugis sa kanya. Nalaman niya lang na mayroong isang sniper na mas magaling kaysa sa tipikal niyang nakakaharap dahil sa isang insidente. Ang kaibigan niyang si Morozov na isa ring batikang sniper ay nasira ang optical sight ng kanyang rifle at ang spatter nitong si Shaikik ay sugatan dahil kay Erwin Koenig. Dahil sa impormasyong ito, dali-dali ang tandem na pumunta sa huling lokasyon ni Morozov at Shaikik upang isurvey ang lugar. Isang araw ang nakalipas at walang ni isang anino ng sniper ang kanilang nakita. Bago pa man magbukang liwayway, nag-set up agad ang dalawa ng ambush. Si Vasily ay nasa isang taguan habang ang spotter niyang si Kulikov ay nasa kabila. Sila ay may isang tali upang magbigay ng signal kung kailan dapat kumilos ang dalawa. Ilang sandali pa, may naispatan si Vasily na isang tila bakal na bagay na gumagalaw sa dikalayuan. Hinatak niya ang tali bilang signal ng kanilang plano. Itinaas ng partner niyang si Kulikov ang isang decoy na guantes. Ngunit walang putok na umalingaw-ngaw papunta sa kanilang direksyon. Matapos ang isang oras, hinatak muli ni Vasily ang tali at binalandra muli ni Kulikov ang decoy. Isang malakas na putok ng rifle ang umaalingaw-ngaw sa paligid. Tama ang kutob ni Vasily sa metal sheet na kanyang nakita. Isa itong nagtatagong sniper. Ngunit hindi agad sila umatake. Ngayon na alam na nila kung saan nagtatago ang kalaban. Nagpalit ng pwesto ang tandem at naghintay ng isa't kalahating araw para sa kanilang sunod na hakbang. At nang dumating ang tamang oras sa isang mainit na tanghaling tapat, nang tumutok ang sinag ng araw sa pwesto ng kalaban, nag-reflect ang salamin ng scope ng rifle ng kalaban. Dahil dito, inutusan ni Vasily na itaas nilang muli ang decoy mula sa bago nilang lokasyon. Isang malakas na gunfire ang umalingaungaw at bumuta sa helmet na decoy ng tandem ang buong akala ng German sniper ay natugis niya na ang rusong umuubo sa kanila matapos ang apat na araw na pagtatago at paghihintay. Ngunit sa oras na inilabas niya ang kanyang ulo para i-check ang kanyang natamaang target, kinalabit ni Vasily ang gatilyo ng kanyang M1891 Mosin Nagant Rifle. At bumulagta si Erwin Koenig matapos ang halos tatlong araw ng cat and mouse chase ng dalawang veteranong sniper. Sa bandang huli, hindi matatawaran ang kontribusyon ni Basili sa Battle of Stalingrad at maging sa kabuuan ng Soviet Army noong World War II. Sa kanyang pinakitang kabayanihan sa Stalingrad, 225 na mga sundalo at opisyal ang kanyang confirmed kills ayon sa record. At pag inaverage average ay aabot sa anim na confirmed kills sa isang araw ang kanyang nagawa. Ngunit noong January 1943, tinamaan si Vasily ng isang mortar attack na pansamantalang sumira sa kanyang paningin. Kinailangan niyang sumailalim sa corneal transplant upang maisalba ang kanyang mata. naka naman si Vasily sa kanyang injury at noong February 1943, siya ay ginawara ng title na Hero of the Soviet Union o equivalent ng Medal of Honor sa US military. Dahil sa kanyang talento at kontribusyon, siya ay nag-training ng ibang mga snipers sa Stalingrad. At nang matapos ang gera, nagsettle si Vasily sa Kiev, Ukraine, kung saan siya ay naging isang engineer. Naging direktor din siya ng isang textile factory hanggang sa kanyang paglipas noong December 15, 1991 sa edad na 76 years old. At noong 2006, si Vasily ay inilibing muli with full military honors sa Stalingrad Memorial, Volgograd, Russia bilang pagkilala sa kabayanihan at serbisyo niya sa inang bayan na Russia. Kung nag-enjoy ka sa video na ito, ishare mo naman sa iba at mag-subscribe ka na rin. Huwag kalimutang panoorin yung mga videos na nasa kanan para lalo pang maubos ang oras mo.